How to register to PhilHealth online. Dito, pwede mo ma-check yung contributions mo at maging yung MDR. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito tayo sa website ng PhilHealth, that's philhealth.gov.ph. Bukod sa computer, pwede rin itong i-access gamit yung cellphone ninyo. Mula dito, pwede rin mag-sign up. Pero i-make sure na nasa tamang website kayo. Pag sinerch nyo, dapat ito yung website, philhealth.gov.ph din. Pag kinlik natin yan, pareho lang din yung magiging itsura nila. Mula dito, dapat i-click itong online services. At pumunta dito sa member portal, i-click itong register login. Dito sa phone, ganun din yung gagawin. Under member portal, mag-register. Mula dito, pwede nang mag-create ng account. So, click ko yung create account. At kung makapansin nyo, pareho yung form. Mapa-computer man yan or cellphone. Pero dahil mas malaki yung view sa computer, proceed tayo gamit yung computer. Pero kahit cellphone ang gamit inyo, mapa-tablet man yan, basta nasa tamang website, pareho lang yung requirements at magiging proseso. First step, dapat meron na kayong PhilHealth Number. Yun yung ilalagay sa first step or dito sa first box. Meron nga rin pala kaming ginawang video kung paano makakuha ng PhilHealth Number para sa mga first time. Meron kaming ginawang hiwalan na tutorial video tungkol dyan, pwede nyo i-check yung page or channel namin. Or yung link ay nasa description sa bandang baba. Next naman, yung complete na detalye tungkol sa atin, yung complete name. Unahin ang apelido, first name, and then yung kaarawan natin o yung birth date. Also yung gender, maging yung email address. Yung email address, i-make sure na na-access nyo to or dapat active ito kasi possible magpadala sila sa inyo ng mga notification via email. Ngayon, cellphone number dapat active din. Ilagay ko lang dito. Next naman ay yung password. 2 beses, ilalagay yung password dito. I-make sure na kayo lang nakakaalam at huwag din kakalimutan. Finally, CAPTCHA naman. So, i-enter lang dito yung number na nakikita dito sa bandang taas. So, na-enter ko na yung number na to. Kung sakaling hindi nyo nababasa, pwede pa rin naman yung refresh CAPTCHA. Pero from here, dapat madali na. Pwede na mag-proceed. Next, i-double check lahat bago i-click itong create account. And then, activate your account na yung nakalagay. So, katulad ng sabi ko kanina, dapat active yung email kasi magpapadala ng email yung PhilHealth. Katulad nito, so, click ko na yung link at i-click ko tong back to login. I-enter lang dito yung PhilHealth number ninyo, maging yung password na ginawa nyo kanina, at maging itong CAPTCHA. So, kumpletuhin lang natin. Kapag okay na, ang una nyo makikita ay itong member information, kung saan pwede nyo i-click itong print MDR. Itong print MDR or member data record, ibibigay nila sa inyo yung kopya ng MDR ninyo mismo. Andito yung PhilHealth number, maging yung detalye ninyo. Meron din ditong dependents. May mga pagkakataon na i-require kayo ng MDR as proof of membership sa PhilHealth. Pwede yung PhilHealth ID or pwede rin namang itong MDR. At ang maganda dyan, available na siya online. Pwedeng i-download at ipaprint na din. Dito sa bandang gilid, meron pa kayong nakikitang ibang option, katulad ng amendment request. Maganda sana to, yun nga lang hindi pa available itong option na to. So, imbis na pumunta nga naman sa PhilHealth branch, siguro pwede nang mag-amend online. Sana magawa din ito very soon. Meron ding premium contribution. Para sa mga kinakaltasan sa sahod nila or di naman kaya yung mga OFW or voluntary members, makikita ninyo dito kung yung kinakaltas ba o hinuhulog ninyo ay napupunta ba ng maayos sa PhilHealth. Katulad ko, yung latest na buwan dito at taon ay nagpapakita. So, malalaman ko kung nare-remit ba ng maayos yung pera papunta sa PhilHealth. Meron din ditong total amount of contribution, magkano yung hinulog ng employer at magkano talaga yung hinulog ninyo. Dito sa bandang gilid, may makikita pa kayong ibang option katulad ng payment management. By default, hindi nyo to makikita kaagad. Kailangan pa kasi itong ipa-enable. Sa akin, napa-enable ko na siya, kaya pwede ako magbayad online lang. Hindi ko na kailangan pumunta sa PhilHealth branch or kahit sa mga bayad center para lang magbayad. Instead, online lang, gamit yung phone or computer, pwede ko na yan gawin. Na-log out lang ako, so mag-login lang ako very quick. So, nasa MDR ulit tayo. Andito yung Generate SPA and View SPA History. Sa ngayon, parang nagkakaroon ako ng issue, like nalalog out ako. Pero mag-login lang ulit kayo katulad ng ginawa ko at makikita ninyo dito yung mga binayaran nyo na online. Gamit lang yung sa SPA under PhilHealth Portal. At kung may tanong kayo kung paano ma-enable yung sa payment management ng PhilHealth, meron kaming ginawang hiwalay na tutorial video tungkol dyan.
Pwede nyo nang i-check at mula dito, kung ganito yung nakikita nyong view sa umpisa, dapat eventually maging ganito na siya, meron ng payment management sa bandang gilid. And that's it. Pwede na kayong mag-create ng PhilHealth online account. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito na sa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!